2 eggs. Tapos yung butter, lagay ko na lahat to. Tapos milk. Yung milk 1/4 brown sugar, 3 cups banana at 3 pieces bananas, 1 cup for ibap. Yan na. Saan kayo magpunta? Puntaan mo doon si Nanay Lot. I-connect mo yung YouTube doon. Turuan mo siya anong mga pindutin. Hindi niya daw makita yung mga nakasulat sa remote. Ayun na siya. Oh. Ano siya, malapot na siya. Parang kulang yung sugar. Madali lang pala magluto. Ito. Vegetable oil. Ito, vegetable oil naman to eh. Vegetable oil. 1.5 cup. One cup. One half muna. Saka 1 cup. Grabe naman kadaming oil to. Hala. Bakit sobrang dami na to? Kasi pang measure to ng ano eh, pang cake talaga yan. Ayan. 1 cup. 1 half. 1 cup. 1 half. Ay, 1 in 1 half na pala. Ay, nako.
Over. Maninunap na pala yun. Ayun na siya. Mali yung sukat ko. One half. 100. 200 ang 1 cup. Tama. Kailangan na pala i-blend, i-mix. Tingnan. Yan na siya. Tapos yung banana, i-blend ko pa. Yung banana. Anong ginagawa nila sa banana? Biniblend. Ay, dinudurog lang naman. Yun, no. Hindi, puro mantika nga yung flour nila, oh. Akin, wala nang mantika, oh. Yak, puro mantika. Kailangan pala ginamix na yung saging dito. Ganun talaga yung saging. Dami kong sugar. Ito mga saging. Sobrang mura ng saging. Overcook. Oh, mga mamahalin yan, oh. 80 na lang siya, oh. Oh. Kahapon, okay pa to. Hinog na, hinog na. Gawin ko yung 4. Kasi sayang ang saging, eh. 4 na lang. Hana, bunganga mo, ah, maingay. Nakakairita. Ginaganyan lang daw pala, oh. Ah. Hindi siya.
Dali lang pala. Kahit hindi na i-blend. Tinidor lang. Yun na siya. Bakit mong damihan? Hindi na kailangan i-blend kayo. Damihan ko kayo itong saging. Tingnan nyo ba? Tingnan ko nga yung iba. Bakit mo maraming banana? Isang